lang matatapat sa mamaw. Ayos nga yun eh. Para Kaya ni Anyan. kayang-kaya mo maging Pwede wow. Yan, speaking. Bully Ay, Okay na. wizard. Boulevard. High Boulevard of priest. Broken Dreams. Patay tayo dyan. Ayun yung bland ang buhok na naka-shades na may Ang pulang kunat buhok. nung hype nung priest nila. 191, 191. Mas makunat yung kanina. 200k may git. Kaya ni Joey yan. Ayun oh. Ayan, kaya ni Joey yan. Ang ina. Jiro. Asan ka na, Jiro? Ayan, Jiro. Tangina. Ouch! Na-stun ako. Ang bobo ko. Ito na. Ayan. Na-freeze ako ah. Malapit. Mamatay ka. Patay na. Mamatay ka. Hindi ako makagalaw. Nasaan ka? Naglalag ako. Pares, bebe. Pares. Yung ano Mami. muna sa sniper. Sniper muna yan, yung may green sa ulo, yung palaka. May palaka. Ay, visit ka. Ayun oh. Tuk, tuk. Yung ano. Uy, wala kang damage. Aray. Ito naman, itong wizard. Wizard. Talon ako ng talon eh. Nice. This one. Oh, diva. Dito tayo sa may hill. Hill. Nandidila yung pet ko, putik. Ito na. Ayan na. Pinasok. Ito na, stun ko na. Puta, naka-ano yata to. Naka-obium yata to eh. Ayan mo. Kung naka-off yun yan. Matay na siya. Ito sa likod ko. Oh my gosh. Stun ko. Yan, stun ko na. Isang kuli. Ito yung night. Hinahabol ako nung night. Night. Night, gagawin nating morning. Ayan na. Aray. Patay na. Ano yun? Patay na siya. Namatay ako. Na-stun ako. Reko. Yung ano muna, sniper unahin nyo. Ito na, Sniper. patay na. Sakit. Patay na yung sniper. Kaya nyo yan. Heal, Joey. Teka lang, hindi ako makakapag-heal at naka-ano ako, berserk. Na-stun si Kajo eh. Sniper nga kasi Joey. May sniper, Joey buhay to. pa. Ang bobo ko. Buhay pa pala yung sniper. Sabi ko nga sa'yo, sniper unahin nyo. Meron pa pala. Tinitira mo yung ano eh, wizard eh. Sorry. Oo nga no. Nakaisa pa tuloy yun. Patay na pala yung pet ko. Naubusan na ng foods. Kaya pala. Tara. Tara na nga. Seryoso na. Baps, bebe. Oh, imbimbiw yan oh. Ayan, nakapops na yan. Yan, stun na. Aba. Papatay na ako ah. Huwag kang magpapatay. Mamatay na teka ako. lang. Pares agad. Dali, na-stun ako. Naka-shield. Aray. Yan na, stun ko na yan, Joey. Follow up agad. Tangina, blind. Na-freeze na, Spam blind. heal, an. Wala Ako, na. GG nakita pa ko, tayo. na-stun ako nung na-stun eh. Ang pangit. Ang pangit ng record. Edit. Talo pa. Ano ba yun? Tinalo tayo ng boulevard. Ang tagal natin mapatay yung pare. Lapit ka kasi lagi sa amin, An. Huwag ka nang lumayo. Last game na ako. Lobat na ako. Para ano, 10% na lang. spam heal ka lagi. Pati sanctuary. Oy, last game ako ha. Magbubukas na ako ng ilaw dito sa mall. Sila ulit oh. Oh, Sila ulit, bawian natin. Ang bawi ng api. Lapit ka sa amin, An. Huwag ka masyadong lumayo. Para hindi matagal ang reso.
Hindi ka naman yan mapapatay. Iikot ka, wag palayo. Palapit sa amin. Oo, Pagka lagi ang tumatakbo ka. takbo mo papunta kay Kaji kasi nandun yung firewall mo eh. Wag palayo ang takbo, papunta sa amin lagi. Tara, pasukan mo na, Joey. Ito na. Ano natin hintayin yan? Ito na nga eh. Ito na nga eh. Palag-palag na ito eh. Ayun, Hintayin na. pare down. Auto attack. Reso kagad, reso kagad. Di ba? Di ba? Ganun. Pinipilit ako nung ano talaga eh. Pinipilit ako nung night eh. Kaya hindi ako masyadong maka-free hit. Ini-stun ko lang yung pare tapos pinapalayo ko yung night. Oo, ganun. Ang hirap kasi, putik yan. Pero mo nakafocus ako sa pare tapos ini-slow ko pa yung night. Ay, Ay nang. bobo. Nagamit ko yung stun ko agad. Hindi nalalabas oh. Hindi ka mapapasukan yan, kaibigan. Ay puta, naglalag Pasok na, ako. pasok mo, sige. Mapapasukan yan, Kaya kaibigan. na next time ni Jiro. Ayun, naisang ko uli. Uy. Oh, shit. Reso si Joey o kaya kahit sino. Yo, ouch! Tae. Mahirap. Baka nasama-sama sila eh. Ang hirap pa Yan, pag kung tayo sumugod. pag pumasok ako, nababounce lang ako eh. Hindi ko mapasok yung pare. Lobat na pati ako. Last game na ako. Ito na naman tayo. Di pa ba tayo? Sila pa siguro natin. Dito tayo sa gitna, wag dyan. Dito tayo gitna lang. Wag na natin sugudin. Sige, manggigigil yan. Firewall. Nasa likod lang yung ano ha. Oh, nandito sa akin ha. Tangin na, tagal mamatay. Yun, patay. Patay na. Revive, bebe. Revive agad. Diyan na. Ito sa akin yung BS, Teka, yung night. na-freeze ako. Oo, papatayin ko na. Ay, ito. Ayan, tinitira ko na nga. Ito na sa akin yung isang wizard. Reso. Ayun na. Yun. Nakabawi din sa kanila. Dilaan ko yan. Out na ako. Out ka na? Busy din. Di pa ba tayo? Kayo, hanap kayong isa. Awan. O si ano, rank 9 si Ann. Saan? Sa KBM. Saan nakikita yun? Sa guild.